Hello, ate. O bakit, Jen? Bakit ka umiiyak? Anong nangyari sa'yo? Kasi ate, May nangyari ba? Nasaan ka ba? may bakulaw dito, ate. Papunta na sana ako sa inyo kaso bigla akong nagutom. Ha? Anong ibig mo sabihin, Jen? Ate, puntahan mo ako dito. Baka hindi mo na ako maabutan dito. Ano? Bakit ka nagkakaganyan? Huminahon ka nga. Kasi ate, may bakulaw dito sa tindahan. Saan tindahan? Asan po ba ako? Sa tindahan ni Manang Lisa. O saan banda? At pupuntahan kita. Dito daw sa tindahan nila Manang Lisa, ate. Bilisan mo na. Sige, alam ko yan. At pupuntahan kita. Huwag kang aalis dyan. Okay. Diyan na yung ate ko. Manda ka. Sige ate. Sabi kasi nung bakulaw na nakausap ko, titirisin niya daw tayo. Talaga? Sinabi niya yon? Humanda sa akin yan. Oo ate. Ano ba itsura na nagsabi sa'yo niyan? Ano, Jen? Malaki yung mata ate. Maitim. Mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Naku, mag-ingat ka dyan. Baka mamaya mapano ka. Wala pa naman si Kuya Berto mo. Bilisan mo ate. Baka mamaya anong gawin sa akin ng lalaking to. Nakakatakot. Sige, hintayin mo ako. Sige ate. Lagot ka. Manda ka sa ate ko. Papunta na siya. Di antayin ko. Yun lang pala eh. Takot na nga ako. Nanginginig pa sa takot. Ate, bilisan mo. Andun yung lalaking may malaking mata. Tinatakot ako. Ano ba kasing nangyari? Bibili lang sana ako ng merienda. Kaso, masama yung tingin niya sa akin, ate. Tapos, di daw siya natatakot kahit kanino. Talaga lang, ha? Sino ba yung lalaking yan? Tingnan nga natin ang tapang niya. Ayun, ate, oh. Bumibili sa tindahan. Tara, puntahan natin. Hoy, lalaki! Humarap ka! Kung di ka ba naman duwag? Naku, parang kilala ko yung boses na yun ah. Pakita mo yung tapang mo. Anong sinasabi mo na pati ako titirisin mo? Darling, ikaw pala yan. Berto? Kilala mo siya, ate? Oo, Jen. Siya ang asawa ko at Kuya Berto mo. Ha? Sigurado ka, ate? Baka may amnesia ka. O kaya, nagayuma ka. Bakit, Jen? Mukha ba? Hindi ko lang kasi nasabi sa inyo. Baka kasi magalit si Daddy. Huwag mong sabihin siya yung hinihintay mo na bisita mo, Ruby. Oo, siya yung kapatid ko, si Jen. Sa dami ng gwapong manliligaw sa ate ko. Ito ba talaga yung nakatuluyan niya? Mukhang malabo na yata yung mata ni ate. Ganun ba? Siya kasi ate. Pinaiyak niya ako kanina. Anong ginawa mo sa kapatid ko? Wala, darling. Humingi ka ng tawad sa kanya. Ba't ako? Kanina, tapang mo ah. Darling, siya nga pala yung kapatid ko, si Jen, galing Macau. Ah, ganun ba? Pasensya ka na kanina sa inasal ko. Ngayon lang kasi ako nakakita ng mukhang Barbie. Parang mani ka namang kukulang. Anong tingin mo sa akin? Mani ka ng mangkukulam? Eh, ikaw nga dyan, parang bakulaw na hindi mawari sa laki ng mata mo. Ayos lang yan, kuya. Magkaayos na kayo, ha? Akala ko kasi kung ano nang nangyari sa kapatid ko. Ate, umuwi na tayo sa inyo. So, mainit na here, oh. Tara na nga. Ako nang magdadala ng malita mo, Jen. Ingatan mo yan, ha? Baka mas mahal pa yan sa buhay mo. Iulog ko kaya sa kanal to para makita mo. Ano sabi mo, Kuya Berto?
Ang sabi ko, mag-ingat ka, baka mahulog ka sa kanal. Hindi ka namin makita. Ang ganda mo ka naman. Berto, tigilan mo na nga yan. Mabait tong si Jen at tiyak na magkakasundo kayong dalawa. Sana nga. Da. Nabagdagan na naman ang pasanin mo sa mukha. Tara na nga ate. May pagkain na ba sa inyo? Oo, meron. Nagluto ang Kuya Berto mo. Alam ko, nagugutom ka na. Tara. Hanapin natin mo dito.